ito rin mga kapatid. Ay, maganda naman to. Nakalaki. Maganda nito. 4 fingers. Ito, malaki ito. Nakatambay. Nakatalawa. Nakamaki. Ito. Malaki. Uy. Uy, makati ah. Laki ng isa. Oh, bigat. Ang thumbnail ka na naman. Yan na naman. Grabe na ka to. Uy. Ito. Makalong na naman ito. Uy, laki. Ay, nalapit na lang. Ayun, mga kapatid. Ayun mga soy, kain tayo. Yan. Masarap to mga soy, oh. Dalawa. Masarap ang lasa ng tilapia. Sa barangay Buayang Pato. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga soy. Isa na namang mapagpalang araw po sa inyo mga soy. At tayo't at samahan niyo po ulit ako mga soy sa panibagong fishing adventures. So, sa ngayon mga soy, bali, babalikan natin tong pinakamagandang fishing spot sa buong taon. Sa may mga soy, barangay Buayang Bato. Yan. So, gagamit tayo ng double hook. Ang size niya ay 9. Tapos alam na yung paborito ating isa nating paboritong daughter ni Kachoy Philip Robles. Yan. Kaya iway lang yan mga toy. Ginamit lang yan na yan. Yung materialis niyan chinelas. So yan mga toy, tara, yung lalim nga pala 1 metro lang. Yan. 3/4 lang mga toy. So yan, bali solo lang ako mga toy kasi yung bro ko nasa Sumilang. Sila kasi Delmar, sila kasi Ronnie. So dito lang muna tayo sa malapit kasi mayroon akong gagawin sa bahay. Naglalagay ako ng screen doon sa bintana. Kasi alam niyo naman marami ng lamok ngayon. Baka masipsip yung natin. Kulang na tayo sa tulog tapos sip pa yung dugo natin. So yan, tara mga toy, good morning at maraming salamat nga pala sa mga lahat ng subscribers ko. At sa lahat ng silent viewers ko, maraming salamat po. At siyempre, shoutout nga pala sa aming bangkero dito yan. Sa may Buayang Bato, yung tawiran ng bangka. Yan, dito nagkaroon kayo. Bossing! Yan, natin subscribers yan. At muli, pa-subscribe din po mga tayo kay Kuya Prince Pabarlan. Yan. Tara mga tayo, bali ganyan ko lang mga tayo yung natin, video. So yun. Hanggang lang ako mga tayo, hanggang maubos ng bulati ko, kukunti lang itong bulati ko. Siguro, makakarami pa ito mga tayo. Yan siguro mga mga 20 pieces. So, hati-hatiin na lang natin to. So, yan, tara mga tayo, samahan nyo pa ako. Try natin kung andito pa yung mga mamaw. Kukunin natin mga tayo, mga 4 fingers at 3.9 fingers. Mga ganyan, mga 3, 4.5. Basta lahat ng malaki mga tayo, mga good size na. So yun, dito lang tayo mga tayo. Yun, patry natin kung mapakagat natin ng maaga. Hanggang lang ako mga tayo, siguro alas 9, alas 8. Ang malalaki mga hanggang 9:30, yan na. Nakakagat na kaagad natin. Uy, malakas. Yan na naman mga toy. Kita ka. Ay, ang ganda nga mga size pa rin mga toy. Mga toy, ganda ng size. 4 fingers mga toy pa rin. Duka tayo magayin ito mga size. Ang sarap kaya dito mga toy. Sino sasabing hindi masarap yung dito? Papaluin ni Kuya Delphin Padilla. Gugutom kayo pagka mapili kayo sa pagkain. Lang tayo, mga good vibes lang, no? Pabayaan natin yung babasa yan, yan lang, ay, kasarap. Lalaki. Ang tatawa. Okay, bakbaka na kagad. Laki. Thank you Lord.
Diyan ka ngayon. Okay. Hindi ka na naman. Laki na naman. Ulog ko, luluki oh. Sus, Marbiusit. Grabe oh. Malalaki mga ito eh. Talaga naman talaga oh. Nasa Bigo lang itong spot natin. Oh, Diyos ko. Maraming salamat nga pala sa mga subscribers natin dito. Mga taga Bigo. Lawanggo. Yan. Kukunin naman tayo ninong mga bakit lagi niyo akong kinukaninong? Awaling pera. Yan na naman! Isa lang kasi yan mga pagka kinuha kang ninong, no? Sabihin, magaling kang mag-isama. Ayan, siyempre karapat dapat kang maging pangalawang tatay sa kanilang mga anak. Yan. Yan, nagkakasawag sa mga inaanak ko, no? Mga kumpare ko, kumare. At wala mo ng pamasko. Kaya ka talaga na napakasarap pamindot kung alam mo lang mo. Yan naman, oh. Sino ba naman? Let's try again. Huwag ka dyan, maliit ka dito kasi bigla. Good. Nakito, huwag mo sabit yan. Alam, grabe. Anak mo na. Alam, laki. Grabe. Laki mo kasi. Pinak mo bigla. Grabe na laki. Grabe. O diba mga katay, saan ba kayo pupunta mga katay? Dito na kayo. Bali sa tawiran mati, yung mga baguhan nga pala na padaan sa aking channel, no? Yung pamasahe po dyan, 10 piso. So, kung galing kaya pala kayo mati ng Baclaran, yun, bababa kayo doon sa Guadalupe MRT station, o kaya bus, yan, yung bus station dyan mati, sa gitna na yan. Tapos pag galing din naman kayo sa may bandang north, ganun din mati, Guadalupe rin kayo baba. Pwede kayo mag-Boni station mga tayo, tapos alakarin nyo na lang sa kabila yung barangay Buhayang Bato. May Boni. Yan. Pioneer yung dadaanan yung mga Pioneer. Kalamay lang. Yan, kailangan umagos ka boy. Huwag kang titirmin. Yan! Yan ang gusto ko boy! Yun! Yun! Ay, palanganin mga tayo. Pero ano lang ito mga tayo? 3.8 na yan. Oh. Palaking pa natin ito mga tayo. Kasi ano tayo? At least mga 3.9. 4 fingers. Mataas tayo. Para meron tayo dito. Babalik-balikan natin. Iba kasing mga angkin, hindi na ako papalookin talaga yung kuya nito Ariaga. Sinubuhan niya, maliliit yun. Kung kayo yung kukunin niya, okay. Saan? Hindi niya abot. Kuya Reyna, Merry Christmas! Tuwan-tuwa yung mga asin sa akin. Yan, ang kilo. Ako bunso nila dito. Ay, apo pala. Oh, yun, huli. Ay, nakawala. Punta rin pala din natin. Nagatin mo, baby. Dito kasi sa mag-init din tayo natin. Kinakain yung mga lumag. Kaya,
paboritong ano, ng mga tilapia, lalo pag maaga pa, wala pang dumadaan na ano. Ako, andyan sila yan, dumadaan. Yun, dalawa ko. Bakit? Bulukso. Grabe. Yan talaga mga sa gilid na yung mga tayo. Grabe. Bulukso. Ulo. Pinakabahan ka tuloy. Naramdaman ko yung ano ng mga tayo. Pinakabahan. Pati ko kinabahan din. Nakakatuwa talaga mga tayo. Ay, Kuya Francis, ano? Siguro na, ano, may gayong dito natin. Lalo sa barangay, hulo natin, napakaraming ayun. Ibig sabihin, maganda na ito. Ay, ganda, laki. Laka. Uy, laki. Grabe. Umakin. Ang laki, oh. Sus, grabe. Uy, hindi ko ito. Pinakpakan yung paagat. Uy. Yung kagat niya mati sa maliit, yung pitik-pitik, parehas din dito sa malaki. Huwag tayo magkumpiyansa mga maningwit ng sapang. Tara kasi. Dayo ka rito. Saling Anger PS. Sige lang, shoutout ka doon. Tara. Napansin ka na tuloy. Yeah! Huli na naman! Ganda mga sayo. Mga tingin, mga 4 fingers. 3.9 na. Ayan, may ilan to. 3.9. Mga natin, naghanap tayo. At makikisayaw tayo mamaya. Grabing bakbakan mati sa ano. Doon mati sa may ano na yun. Doon yung mati yung spot nung ano, yung huling update natin. Doon, may barangay Laya. Yung nga lang, yung ano, yung babaan. Mayroon nga lang doon. Kung pupunta kayo mati, ingat kayo rin sa doon, malaki talaga ahas. Yun. Na-encounter ko na yung sasabi nila papachit sa ni Kuya Prince sa barko. Pagbaba ko talaga mo, ang laki talaga. Nakakatakot ko yung mga batang natutulong sa gilid. Pag yung napuluputan, gusto huwag naman. Ay, malaki talaga. So yun, mga kasi lalaki. Hindi pala ako nakabili ng pang-ipit ng regalo sa sarili, pang-ipit ng isda. Maganda. Para kahit nakaano natin, hindi siya na hindi na babasa. Ano? Tapas-mapas mo. Sa ngayon, hindi pa kasi bata pa mga bibig. Naramdaman ko pagkat ganda tayo. Yan na naman. Ito, malaki to. Ah. Uy, Jesus. Grabe naman. Siguro dalawa yun laki. Bisit ka oh. Dalawa to. Yung nanay mo ba yan? Sige, punta naman nanay mo. Kawawa naman nanay mo. Saan para maliit naman natin. Tingnan mo yung mama mo ha. Pakagatin mo.
tayo natin magka-shoutout. Susunod na lang. Hindi ako nakapag-lista kagad. Kasi bumili ko ng ng gusto. Napasarap na pintuhan agad. Yan na. Oh, yan na naman. Grabe talaga to. Uy! Sus! Grabe. Baka lumulok ito. Oh, laki. Ay, naku talaga mga tay. Grabe talaga. Oh, kung gaano kalalaki mo ito eh. Ang tatawa pa ito. Wala nang edit-edit sa mga ito. Sana di mag-pulis ko. Ganda paagos. Pag wala nang paagos, hindi kumakas sa paagos mo ito. Hindi natin mula sa ano lang, sa lighting. Kasi meron naman yung part na hindi gumagalaw yung tubig. Kasi naharangan ng mga bato. Para makuha ko sa akin. Ay, tinagat natin. Yung na pala yung isang ganyan kanina. Dami dito sa kapila mati. Diyan kasi mati, may spot ko yung Prince Pabarlan. Talagang alalaki mati, mga pulahan ito. Ito rin mga kapila. Ay, maganda naman to. Laki. Oh. Ayan, maganda na to. 4 fingers. Dito kasi mati, ano lang. Hindi kaya hindi sila nakakapunta dito. Talagang mahirap ng spot. Iba kasi yung dyan na lang sila mati kumukuha ng bulate sa gilid ng ilog. Kung sa may ano na yun mati, sa may halaman natin. Doon kasi yun, meron din mga dancing board. Kaya isa pa yun sa nila. Doon na lang pag naubos yung ano nila, kukuha na lang dyan sa gilid. Yoho ho hoy. Kagatin mo ulit. Kasi may dalog mo sa gilid mo. Sa may puno sa ilalim. Naglalabing-labing si kuya. Gaganon-ganon mga siyo. Kanina ko yun mga siyo. Sa ilalim. Baka maya yung sawayan. Yun. Ay, sus! Laki. Laki na naman, pinikla. Grabe, lalaki na naman. Nakakakilig ka naman. Ay, sarap talaga ito mga tay. Promise mga tay. Eh, ipratuhin mo ito mga tay. Isang malaki na yan. Yan ang ulan. Papatunayan ko sa inyo mga tay. Masarap talaga yan. Nakakbang ko yan mga tay. Di ano yan mga tay. Alam ko ano yung dalag yan eh. Kasi dyan sila mahilig mag ano yung laging namin. Tapos ginagawa sila ng baby. Yun ano. At yan sila magpupugad. Ay, mga tay, oh. Kasi may kilo. May magdalag dito mga tay. Yan na naman ako. Alakas. Ilan ba to? Alakas. Ay! Kala ko malaki. Kala ko dalawa. Grabe naman. Uy! Grabe lalaki talaga. 4.1 na mga tay. 4.1. 4.2, 4.1 na ito mga ano. Grabe oh. Namaan yung ano. Ngalang. Grabe ito ang dami. Ang dami yung naghuli na. Ang daming ano kalapati. Tugaro. Yan talaga isda natin yung atasan. Yan na lang niya mga atoy ha. Yun. Katsimak. Ayan o. Ispatan ni Katsimak. May kilang shoutout nga pala sa Pasig Fire and Rescue Team. At siyempre advance congrats yung sa ano Pasig.
Pasig Diwas Anglers. Sana hindi tayo, no? Hindi tayo makauwi ng Tarlac. Kasama tayo ng tournament, no? December 29 natin. Mahilig pag-tournament yan. Wala talaga. Malas na ito. Pero nakry ko pa rin natin. Ano po? Bro! Alik na ako. Laki na naman. Ano na laki? Boss Nico Suba! Okay, try nyo na. Pati Ryan Manalo. Pare. At sa kumpare kong napakapugi. At least na ang larong kas tayo ni Mami. Yun. Sige. Ay. Ito, malaki to. Nakatambay. Sus, nakakalawa. Nakamaki. Ito, nakakalawa. Uy! Uy, makatay ah! Laki ng isa! Grabe ka! Pang thumbnail ka na naman! Uy! Buti mo na nagaman! Thank you, Lord! Grabe! Sabi ko na nga ba, ang liit lang ng kibit, yung pala, binabakbakan niya na nila. Grabe, muntik na makalala. Bakit talaga? Ay, sabi niya. Ang liit ng kibit. Padawi-dawi kasi sila ngayon sa dyan. Tapos kumapit sila. Nakto, inandar mo po. Ayan. Yan na naman. Ay, medyo maliit. Ayan, mga kapil. 3.7 ito. Magpo-14 years na sana. Pero, bibigyan kita ha kasi napangako ko sa mga kasoy. Gawa ng 3.7. Malaki yung kukunin ko mga kasoy. And, nandyan yan sila daw papayag na wala kayong kasama dyan. Huwag kaya magkano dyan na walang kasama. Ay, naku, nabos. Yan! Sabi ko sa'yo, di ako pa-okay. Magkagala na walang kasama. Gagano na talaga. Yung laki talaga mga titing yung kamay ko mga titing. Grabe ito eh, malaki ito mga titing. Grabe ko konti ng bulati ko. Nakakamata tayo. Nakakapuno ah. Konti na lang yun. Sana siguro yung ano kamatis, dancing worm lahat. Daming maliliit kasi dito kami na natulang ko na rin. Ayan. Oh, yan na naman. Ay, sus! Yun talak! Ay, kuropi! Nararamdaman mo kasi matay pagka sobrang malaki. Kasi yung hatak niya, tapos padiin. Tapos nakakawala, yun na nakakaano dun eh. Sabi ko mga pakawan yun dun. Hindi ba? Ano pa yan? Yan na. Yan na nga lang. Ayun, okay, very good. Very good. Nagbatit. Yo, pala inandar mo eh. Yan, palaki ka muna. Kaya pala ng ano eh, nagbawas pala ng dami. Yan pala dito sa aming malap-lap na eh. Ay, nagpitas tayo natin ng ano lang. Pero dahil ito. Grabe. Ang layo. Sige, nagbibigyan ka. Sige. Oh. Uy, baka talagang maliit yung bandaro mo. Ano pa? Malaki rin pala eh. Ganda naman.
Ganda na malalim sa mababaw. Kumagat talaga. Ay! Tulog ka. Tulog ka. Wala nang bulati. Ay, meron pa. Diba kasi ganyan mga isip-isip. Pag malaki talaga, maandar katulad ito. Oo. Yan. Ay, susuryo. Pagkawala. Ganda eh. Ganun mo natin. Mga ganun na, natakan. Ganun. Yan. Oh! Saan pa rin? Ay, ganda! Ah! Ay, Diyos ko! Mga plaruyot! Grabe kayo pala. Siguro magkumpare kayo. Salamat kayo, mabait ako ha. Hindi lang mabait ako ngayon. Jataan ako. Oh, malang-malang pala. Buti na lang, mabait ako ha. Ulit. Andyan ba yung mga kasama yung tabla? Uy. Ganda pa naman mga araw yung mga pagka pag malalaki ang pika. Pumapasag talaga. Kaya nang yangat na ako. Ano naman? Yan na naman. Ito talaga. Yun o, pulaan. Pulaan. Grabe, ang laki pulaan. Uy, ganda talaga. Okay na nga ba? Lagpas ka lahat. Ay, so yung mga pulaan. Grabe, mga tipatipiran talaga. Ito yung Maynard. Ganda rito pati yung Maynard Sackers pagka na-experience mo. Kukunti na lang bulati mga dito. Ngayon yung pala. Ihulin natin mga dito. Tingnan niyo po. Grabe, lalaki talaga mga ito. Nagpas ka lahat na. Hindi mo makawala. Karano ba? Yan na naman, bro. Talaga. Ganda size. Grabe mga chika. Liit ka ng bulati na yung mga ito eh. Ganda oh. Hindi ba nautusan ka? Kasi na rin kayo dito. Ito na! May pang-highlight na! Pulat! Ito yun. Grabe! 4 fingers! Nautusan talaga. Uy, yun. Wala na mga tayo. So yun lang mga tayo. No? Maraming salamat po sa inyo mga tayo sa pagsama sa ating panibawang fishing and trippers. Wala na. Okay, grabe ito yung huli natin. Saglit na. Ubus talaga bulali. Uy, thank you Lord. Thank you mga tayo sa panibawang fishing and trippers sa pagsama niyo sa akin. Pa-share naman po mga tayo. Ano, grabe, muntik na lang. Kunti na lang talaga mga tayo. Bago mapuno itong cooler ko. Okay, nagkipisik kasi. Yun ang nagkipisikan kasi mga tayo. Baka makawala. Yun, maraming salamat po Lord. Thank you Lord mga tayo. Sa pagsama po sa panibawang trippers po. Mga tayo, mga sulit subscribers ko. Pa-share naman po. Ito yung tawira namin. Punta dun sa kapila. Tapos yan mga tayo, sakto-sakto. Yun, may oras dito. Ano? 8:25 pa lang mga katsoy. Kaaga-aga pa natin maris. Mapupuno na yung cooler. So yun, thank you Lord. Ayan na mga katsoy, nabawasan na yung kanilang kawan. Ayan o, prepare tayo pang ulam. Grabe, boy na boy. Uy! Ito pa.
Sarap yan. Sausawan nga naman natin. Kalamansi. Chili. Toyo. Ayun mga katsoy, kain tayo. Yan. Masarap to mga katsoy, oh. Yan o, dalawa. Yan, sausawan, no. Suka, tsaka tuyo na lang mga katsoy. Walang kalamansi. Wala. Tsaka sili. O, yun, kain po tayo. Ang sarap kaya din mga katsoy. Nako. Kaya yung mga basel dyan mga katsoy, iwas-iwas na muna kayo. Ang bagong taon na, bago na kayong buhay. Walang lasa mga toy, masarap ang lasa ng tilapia sa Barangay Buhayang Batuan. Kapalo ko kayo sa ano, sa Pasig Anglers. Yung masisipag na mga mamiwas ng Pasig Anglers yan, may galaw siya. Pagtanggal nyo ako mga toy. Ang sarap-sarap. Basta ang discard nito mga kaya, no? Unang ano, asin nyo, itapon nyo. Siyempre, andun yung, ano, yung lansa. So, tapos, ugasan nyo. Pangalawa, yun na yung pampalata. Sarap-sarap na. Mamaya, bawal pa to. Yun. Yun lang makatay. Sarap ka, Tapos kamay. Yung nag-ugas ako mga kote, nagawa ko ng boyats kanina eh. Sarap ka magkamay. Meron pang tubig. May lilo. Ito mga kote yung lagay ko sa cooler. Yung maliit nito mga kote, pang ilalim. Yung pala technique ng mga kote para sariwang-sariwa yung isda di namamatay. Nilagay ko niya sa timba sa ano, sa batya, buhay na buhay sila. So yun lang mga toy, kain po tayo. Ay, di pala tayo nakapagpasalamat. Nice. Kayo kasi mga basal natin, tuloy tayo nagpasalamat sa Panginoon na ano, bigla lang tayong kumain yan. Salamat po Lord sa blessing. At sa lahat ng anglers, sana lagi rin ganito yung huli natin eh. Yung huli nyo sa akin ay harvest ba? Lord, thank you Lord. Thank you mga kasol. At kain po muna ako, habang ng video natin. Thank you mga kasol. Salamat po.